Mga tanong na hanggang ngayon hindi pa sinagot sa ating mga kapatid na mga Catholic Faith Defender na nagsasabi na sila lang daw po ang may authority at may apostolic succession. Kung totoong may apostolic succession kayo, ito po ang tanong. Saan mababasa sa Biblia na ang Panginoong Hesukristo at ang kanyang mga apostoles nangaral at nagutos na magdebosyon sa iba't ibang klaseng ribulto at sa mga taong matagal ng patay? Saan mabasa sa Biblia na ang mga apostoles ni Kristo nangaral at nagutos na mag-rosary prayer ng Hail Mary, full of grace? Sana po kayong mga open-minded na mga Katoliko ay mamulat na sa katotohanan at sa tunay na aral na ipinangaral ng mga apostol ni Kristo na nakasulat sa Biblia. Ang aral ng Panginoong Hesukristo na nakasulat sa Biblia ay magbibigay sa atin ng kaliwanagan na maghahatid sa atin sa kalayaan at kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya sa ating Panginoon at tagapagligtas na walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo lamang. God bless us all, mga kaibigan. Punto Biblikal.